Hoy, puro ba tayo na dito? Momit, hey. Kilala nila yan. Nili? Oo, may nili. May white nga ako nakita niya. Dalawa. Tapos sinulit. Yes, 50 yan. 60 yan. Halimbawa, yung mabili na ma-order na ay 20 piraso, gano'n. Yung dalawang isa. Pero ikaw na bahala magka-sorted ng ng letter. Oo, 100 na design. And then yung iba, pinata ko sa'yo. Para sa akin yung mga iba. Ano ko, word mo na ba ako? Ito sa sabi mo. Sorry ka na, Nek. Jobe! Robit, hindi ka araw ko na. Pagbukas. Bukas na. Pagbang bukas. Conforme sa presyo. Sir.
Good morning. Anong kamote?
aga. 40 lang, lettuce. AJ. Kasi yan magkaon. Yan. Amo na ko sabi ni Dr. Pagkaon sa to siya nadali yung pagkaon. Hindi siya nagkaon sa tulog. Busy nag Dapat